Inilaan para sa mga magsasaka ikatlong araw ng piyesta ng Malasiki bilang pasasalamat sa mga sakripisyong kanilang ibinigay para sa ekonomiya ng bayan. Nagkaroon ng iba't ibang aktibidad ang Agaw na Dumaralos kagaya ng Dumaralos Float Parade, Mr. and Miss Agaw na Dumaralos, sangka at parapol mula sa iba't ibang pribadong kumpanya, establishmento at mga opisyal mula sa lokal at nasyonal. Kabilang sa parapol ang bigas, foliar fertilizer, corn seed, knapsack sprayer, water pump at iba pa. Pahayag ni Mayor Noel Antones Lani, tampok sa Agaw na Dumaralos ang paligsahan ng mga malalaking gulay, mga huling isda at alagang hayop. Ito yung araw ng mga magsasaka. So showcasing their mga produce nila. Kanina may mga malalaking kambing na nandun, mga manok na malalaki, and mga products nilang yung sangka balgan, which means mga bigger products, big corn, mga ganon. Dagdag ni Heslani, itong pagkakataon para sa iba't ibang stakeholders, particular ng Department of Agriculture Region 1, na magbigay ng tulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng kanilang mga asosasyon. Problema ngayon ng mga magsasaka ang kakulangan ng tubig sa irigasyon ng kanilang sakahan, ayon kay Malasiki Municipal Agriculture Office Obelito Alamar, at dahil dito ay nagkaroon ng pagkakataon ng mga magsasaka na idulog ito sa representante ng National Irrigation Administration or NIA sa sinagawang open forum. Question po sa open forum po natin, mayroong dinulog yung ating mga farmers under National Irrigation System na kulang po yung tubig na dumadating sa ating municipality kasi tulad ng dating sinasabi namin kasi ang Malasiki po nasa tail end. Bago makarating ang tubig sa bayan ng Malasiki ay pinipigilan na ito ng ibang mga munisipyo at bilang solusyon ay magkakaroon ng NIA ng consultation meeting sa gaganapin sa munisipyo ng Manawag para iresolba ang suliraning ito ng mga magsasaka. Isa sa mga ginawaran ng pagkilala bilang kauna-unahang organic farmer sa buong Region 1 si Marlene Inusaria ng JMS Crops Farm at nais itong ibahagi ang nalalaman kaugnay sa organikong pagsasaka. Sa akin po at sa mister ko, kami po ang gumagawa, kaya sustainable. Pero gusto po namin din i-share o kaya kung hindi nyo man po maharap dahil super po ang talagang challenger sa paggawa. So willing po kami na tumulong po. Kahit mag-demo or ano sa inyong farm. At yung nga po, yung vermi compost. Number 1 po yun. Yun po yung natutunan namin na pamamaraan para umangat po ang ating ani. Kabilang sa mga natitirang aktibidad ng Malasiki Town Fiesta, ang Educator's Night para sa pampubliko at pribadong paaralan, Miss Malasiki Coronation Night at concert ng iba't ibang sikat na banda kagaya ng Aegis. Inanyayahan ng punong bayan ang lahat na bisitahin ang nalalabing araw ng kanilang kapistahan para makilahok sa mga masasayang aktibidad na magtatapos sa Enero 25 ng taong ito. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.